makatulong sa mga kababayan natin. Lalong-lalo na ang priority ko ang ating mga kababayan na stroke, ang mga paralyzed, lahat na klaseng tao, mayaman ka man o hindi, basta ako ay makatulong sa inyo ay napakasarap sa pakiramdam. Ano naman po yung nararamdaman po ninyo kahit nakatulong po kayo? Grabe, ang sarap ng feeling ko Hindi lang kay Ate Rowena ang natulungan natin sa ngayon. Siguro darating ang time na maiikot ko na ang Luzon, Visayas, Mindanao. So ang sarap ng pakiramdam na nakatulong ka sa kapwa mo Pilipino. Okay, narating na tayo at binisita tayo ng GMA7 sa kapuso mo, Jessica. So PMGS, CTV Bisaya, PMGS na trap na tayo doon sa likod. Abangan nyo ako CTV Bisaya. Huling sit up, ito na yung pinaka-final naming sit up. Nakahanap rin kami ng pwesto sa wakas. Ito na. Maya-maya lang ay i-interviewin na ako ng isa sa staff ng KMGS. At maya-maya lang ay dahil sa napakahangin na itong area na to ay inayos ng audioman ang aking mic o lapel. Dahil hindi marinig yung boses ko dahil para kaming nasa tabi ng dagat, sobrang hangin, naaapektuhan yung mic ko at ang lapel ko. Pinakialaman ko naman yung ilaw nila, tinapat ko sa ilong ko dahil mukhang ang tangos ng ilong ko dito. Ito na, pinalingon na ako sa nag-i-interview sa akin. Yan. Tapos kiriya. Bola, mamaya na mag-dribble yung bola. Yes sir, ID po pakilala lang po kayo. Kapatid ko yung Anyora Junior, 14 years old. At ako po ay nagdidilot ng libre dito sa ating bansa. Bilang sa Luzon, Visayas at sa Mindanao. Natutok ng dilot, matagal na siguro mga 10 taon na mahigit. Pero ngayon, nagpo-focus ako ngayon sa stroke at paralyzed. So, dry massage ngayon. Dry massage at kasama na ang full sitting, dilot massage, thigh massage, thigh stretching, at full sitting kahit pilayan. Ano naman po sa itong 7-in-1 massage? Kayo po po Yun yung pinopromote ko sa ating mga kababayan, 7-in-1 massage. Yun po yung, ano na yan whole body na siya. Mula sa paa at tuhod, balikat, ulo, pati na rin ang bicep, tricep. Lalong-lalo na, pinaka-number 1 ang back, lower back area. At ang quadriceps yung hita. Kaya natawag natin 7-in-1 massage. Whole body, sa madaling salita. At the same time, kasama na lahat ng 7-in-1. Nagsama-sama ko na yan, Cairo, Thai massage, Thai fitting, at Swedish, at ang hilot, kahit sa ating katawan natin. Na gustong may tutulong sa kapwa natin Pilipino, tuloy-tuloy lang sa pagtulong. Kahit anong klaseng tulong, basta makatulong sa kapwa ay masarap talaga pakiramdam. Bakit po kasi Ma'am Rowena yung Hindi lang si Ate Rowena marami. focus lang po muna Si Ate Rowena. Nung time na yun ay pandemya, 2 taon ang nakalipas ay lahat tayo ay nagpukulong lang sa bahay. Hindi tayo nakakalabas dahil sa GCQ at mga legal street na yan. Hindi ko nahirapan ang mga stroke at ang mga paralyzed sa ating bansa dahil sa loob na sila ng bahay, hindi sila nakakalabas, iritado o na-irritate sila sa kanilang buhay. Sobrang thankful ko sa ating Panginoon at sa mga sumusuporta sa akin sa Luzon, sa Mindanao na ito, nakatulong ako sa kapwa nating Pilipino
pinapasalamat ko at binigay ni God sa akin ang skill na ito at instrumento ako sa ating mga kababayan na kapwa Pilipino. Kung lahat ng Pilipino kung saan man ka mang sulok sa buong mundo ay pwede kitang puntahan at tulungan. I-record yan. I-record pa yun. Hindi mo lang nakapit. Meron. At ito, ultimo pagsuot ko ng gloves ay kinuna ng video at maya-maya lang ay umakyat yung cameraman sa puno ng bayabas. Napakalupit, napakahusay itong cameraman ng KMGS. Buwis buhay, makakuha lang ng magandang anggulo o top view. Grabe, saludo ako nitong cameraman na ito. Maya-maya lang dahil nahagip sa camera ang mga gamit nila, tripod, maleta at ilaw ay nilipat ito ng assistant cameraman o audioman. Dito dumagsa ang mga tao dito, nakakahiya dahil first time ko ito, nahihiya ako na pinapanood nila ako, pero tuloy lang para na rin sa karir ko ang lahat na ito. Sa puntong ito, naubusan ng baterya ang camera nila, kaya pinalitan ito ng panibagong baterya.